Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ang gagawin ko ay gagawa ulit ako ng slime. So, simulan na natin in 3, 2, 1. So, muna natin itong lalagyanan tsaka spoon. Guys. Tapos, itong clear glue guys. Tapos, itong Ariel powder, tsaka itong poster color paint. So, simulan na natin. So, muna natin ilalagay yung clear glue. May sound effect pa siya. Guys. So, enough. Tapos sunod yung Ariel. Guys. Buksan na natin. Wait lang guys. Ibababa ko muna siya. So, i-mix. Ito na, meron na siyang Ariel. Lang guys. Dito naman siya guys. Malapit na matapos. Ano siya guys. Baka guys, ang bilis siya mag-activate. Babalikan ko na lang kayo kung okay na siya. So, yan na nga siya guys. Yan. So, lalagyan na natin siya ng poster paint. Yan guys. Lalagyan natin siya ng poster. Lang guys, kasi hindi na bubuksan na siya. So, babalikan ko na ulit kayo. So, yan na nga siya guys. Nabuksan na siya. So, lalagay na natin siya dito.
So, lalagyan pa natin ng kaunti. Ayan. Lagyan na natin siya. Kasi, ayan. Gawin niyo ito sa bahay niyo, guys. Pwede naman yung glue lang, clear glue, tsaka yung yung Arial powder. Pero, huwag kayong gagamit ng school glue. Kasi hindi siya, guys. Hindi siya, guys. Ayan. So, yun lang, guys. Please like, share, and subscribe for more videos. So, bye-bye.